Ang crispy. Malas di charon. Yan mga kasudyo, luto na. Crispy pork liempo. Tiktarin natin to mga kasudyo. Cream cheese. Cheese. Jollibee burger steak. Mushroom. At isa pang cheese mga kasudyo. Wow. Look at that. Yan, okay na to mga kasudyo kasi nahulog na yung mga cheese. Daw ra ba kuha? Pero gamay mo. Here we go. Ito na yung burger natin. So ito na mga kasudyo. Wow. Crispy liempo burger. Ang laki nito ah. Tara po, kain po tayo. Thank you Lord for this food. Amen. Tara, tikman natin ito. Yan o, nagtutuo ng cheese mo. Murag lisod mo. Dira ka sa gamay sa. Diri siya ta? Yan o. Tara, kain po. Tikman natin anong lasa nito. Ang sarap. Wala, mga gulong na. Lahat talaga meat. Tingnan nyo po ang balat. Grabe ang crispy. Malas di charon. Grabe to. Unang kagat pa lang. Insurance claim agad. Insured na pa tayo, ma'am. Tingnan nyo po. Ayan. Parit yung balat niya sa taba. Nagsik sa imong ilong. Nagsik mong kuha ni mantika. Biragoys. Ibang klaseng burger yan pang. Para to sa mga mahilig sa putok-batok na burger. Lambot ng kuha, karne ba? Hey, wow. Burger stick.
Parang hindi nakunan ah. Kamaris natin. So far mga kasudyo, yung cheese niya medyo matabang siya ba? So nag-complement dito sa ating kuhan ba, crispy pork at saka dito sa burger stick. Super masarap siya pero habang tumatagal din nakakaumay din siya ba kasi puro kuhan siya. Meat lahat. Pero nag-enjoy ko sa crispiness itong pork na to. Kasi yung baba crispy, yung sa ibabaw naman crispy. Misi lang talaga to. Tagugkog tanan, no? Tikman natin mga ka-studio. Sarap nung tagubkob. Parang ang sarap isaw-saw sa suka pa. Yung kuan ba? Yung lechon kawali. Pag ulam yan sa iyo, hindi yan pag burger. Dito Burger tayo sa yan may kuan, burger steak. Dito masarap. Dito lahat yung lasa pang. Oo, sa gitna. Nagkuan ba? Sagol-sagol. Sarap yung experiment mo pang ah. And po, thank you so much for watching mga ka-studio. Bye-bye! Bye-bye!